Magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos marahay na banggi mga kasurog. Live na live mula po dito sa Basod Sports Complex. Ang day 11, actually the last day ng ating semifinals. No, excited na, no? This is just the eliminations. But yun na nga, last day na po natin at ang maglalaban sa ating second game ng ating triple header for today ay ang Daet at ang San Lorenzo Ruiz. Again, good evening. Ako po si Kapa Morgan at isang karangalan na makasama ko po as my play-by-play partner ngayong gabi. Walang iba kundi ang isang honorable, poging-pogi at talagang, nanlibre kanina. Wadi Jan Bachiller. Yes, maray nabanggi po si Indoga Boss and magandang gabi sa ating mga viewers and nagbabalik po kami dito sa second game ng ating Bicol Cup Camarines Norte. Laban ng Daet versus San Lorenzo Ruiz. What a good matchup partner dito. And sa kanilang last outing, araw ba yun, Thursday, itong San Lorenzo Ruiz ay nanalo over Vincents. Samantalang itong Daet naman ay natalo sa Mercedes. Nako, kung nangyari na nanalo itong Daet sa Mercedes, maiiba ang kwento, maiiba ang complexion sa laro natin ngayon. But right now, parang friendly game na lang ito para sa kanila. Yes, kumbaga partner, this is just a no-bearing game. Pero still, alam naman natin if you're representing your team or municipality, talaga all hearts out pa rin. And as we take a look, si Justin Sentin, who is the lone bright spot dear sa Daet. Grabe partner, umiscore siya ng napakamarami. Noong nakaraan, na si Macale. With alley-oop kay Mengorio. Siya yung nag-take over nung Yes. na-pin down doon si Jerome Almario as their guest player. Yes. Talagang si Justin Sentin na nag-step up at talagang halos siya yung bumuhat ng kanyang team na Daet. Tama partner. One thing I admire with this guy, si Sentin talaga, napaka-relax niya pagdating sa loob ng court talaga. He can score in a bunch pero di mo mapapansin talagang he can cause damage pagdating sa kanyang mga opponents. Tama. Yan na si Sentin attacking. Sentin, kaya sinasabi ko na very relaxed, nasapal siya. Pero nandun si Perida with a short jumper, misses the shot. Alim is inside for 2 plus the foul. Partner, mabalik tayo kay Justin Sentin na talagang he is spearheading the offense of Daet right now. And I guess he is the go-to guy ng Daet. Kasi I guess sa nakikita ko, both teams now wala ng guest player. So talagang lokal lang naglalaban dito sa larong ito. At kahit meron pa silang mga guest players with Placino and Jerome Almario around, talagang noon sa laban nila against Mercedes, siya yung bumibrengka. Yes, tama. Siya yung nagde-destroy ng offense noong kalaban. Kaya very effective itong si Justin Sentin para dito sa kanyang kupunan na Daet. At yan, sige. Yes, medyo... We expect more from this guy dito sa larong ito. Yes, tama. Sigurado tayo na kahit sabi mo nga kanina, no-bearing game nito, pero talaga yung pride ang kanilang pinaglalaban dahil sa kanilang hindi sa pangalan sa likod, kundi yung pangalan sa unahan, which is Daet. Yes, and tama. ganun din naman sa San Lorenzo Ruiz. Yes, on the part of San Lorenzo Ruiz right now, yung the rivals, yung si Balani Brothers, and syempre yung kailang point general na si Christopher Macale talagang leading the charge for San Lorenzo Ruiz. Tama. Ngayon na si Sentin again, attacking Sentin, losing the ball. Nakakuha ni number 9 na si Mengorio attacking, flying, but misses the shot. Macale gives the ball to Besida, binalik kay Besida. Yan na si Balane, attacks, drops the ball to Macale with the fake Macale. Inside, but misses the shot. Maganda sana yung play na yon. They could have scored. Yan na si Campolo, binigay kay Alim. Alim attacking, binigay kay Sentin. Jumper, no good. Alim again against Mengorio. Alim powering his way. Nakakadalawang attempt na itong si Sentin, pero wala pa rin siyang naipupukol. Yes, Nasa stage ng warming up pa lang tayo. Ilang minuto pa lang bang na gagastos natin? It's 3-minute mark? 3 minutes pa lang? Almost 3 minute. At dahil dyan, meron tayong report mula sa ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, ikaw na.
Magandang gabi muli mga kasurog, sukatan ng local players. Yan ang mga salitang binitawan sa akin kanina ni Coach Edwin Factor during my pre-game interview dahil parehong team ay may 2 losses and 3 wins at hindi na posible sa kanila ang makapasok sa semi-finals. Pero kahit na ganon ay masaya pa rin ang bawat team na naging parte sila nito ang Cubicol Cup, Camarines Norte, at dagdag pa nila na they are going to enjoy their last game for this tournament gamit ang kanilang homegrown talents, maximizing them and testing out their skills. That's the latest for now. Balik sa inyo, Kapak Morgan and Coach John. Yun ang mga sinasabi natin. Just enjoy the game. This is the last game of their teams. Kaya talagang yun lang enjoy and maglaro. Yun lang naman talaga ang kailangan. Nag-enjoy tayo sa bawat ginagawa natin. Just like what we're doing, what we're experiencing right now, talagang nag-enjoy lang tayo. Oo, partner. Kaya sinasabi ko, Coach Paul, siyempre, hindi lang players yung nabigyan ng opportunity. Pati tayo dito sa Anchor, dito sa analyst. Kaya talagang thankful tayo dito na we're sa panel. And yun na nga, that 3-point bomb galing kay Campolo para hi kay Ate Ting. Good evening, and yun na nga. Sayang. And napakaganda yung tirang ni Campolio mula sa labas. Talagang compose yung tirang yun. Yes, tama. Ito si Abarca. A seldom used player to partner talaga nung nandun pa yung mga guest players niya. Talagang coming off the bench, yung third stringers. And yun na, medyo maalat pa si Justin Sentin right now. Yan na si Vesida. That's his third attempt actually. Yes, si Mengor operating inside. And na-foul siya ni number 0 na si Perida, and he will troop to the line for 2. Once na nasa may paint ka, nakaposte at talagang ramdam mo na merong contact. Tama yung ginawa ni Mengorio na pinersa na niya dahil talagang malaki yung porsyento na makakakuha siya ng foul. Kaya siya nasa free throw line ngayon. Yes, yun naman sinasabi ng mga coaches sa partner na talagang always go strong to the basket naman. Kasi it's either mapa-foul ka or talagang sa chance na makascore ka. Tama. In will talaga. Yan na si Abarca. 3-point bomb at air ball. Yeah. Talking about scoring, Abarca tried to score from the outside pero mukhang madulas yung bola, partner. Ayun na. Mabalik tayo sa ating laro. Tama ka dyan. Yan na si Macale. Orchestrating the play. Macale with the no-look pass. Balane up and under. Pero nandun si Alim to intercept the pass. Alim is rushing. Alim against Versida. Misses the shot. But there is Justin Sentin. Sentin behind the back dribble, attacking. What a pass, partner. Yung sinasabi ko. Very calm and composed pag dumarating dito si Justin Sentin. Di man makascore as of now, but binigay niya ng magandang assist itong kanyang kampe na si Alim. Ayun na nga, si Macale pinasa sa kanyang teammate at tinamahan si number 18 na si Carl Balane. Yun ang sinasabi, always look sa bola. Kaya baka tamaan ka. Ayan na si Macale, one-on-one sa Barca. Macale, between the legs dribble. Buntik na ulit yung backdoor play nila pero di nag-materialize, and the shot clock is 5 seconds. The score is tied at 7 apiece with 4 minutes and 42 seconds remaining sa ating first quarter. So lagpas na pala tayo sa halfway ng ating first quarter. What a pass, partner. Mengorio. Ito si Vesida and Mengorio talaga very vital pagdating dito sa ilalim kasi paabang-abang lang sila and very effective. Pero sabi ni Justin Sentin, I can take over and score in a bunch. Kaya relax lang kayo. At that's the first field goal ng itong si Justin Sentin for Dae. Pero dyan si Carl Balane misses the shot, pero tinapik ang bola, binigay kay Macale. Macale with behind the back dribble. Ang gandang pasa yung partner. And sabay tingin sa akin. Hindi naman ipinahiyan itong si Xavier Balane ang magandang pasa ni Macale. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Perida, attacks, Euro step, using the glass, misses the shot. Ayan na si Versida, rushing, nauna si Macale, but there is number 13 na si Renzo Abarca intercepting the pass. But the ball went out of bounds, so it will be San Lorenzo's basketball after the timeout. Yun na nga, napatawag ng timeout ang coach ng San Lorenzo. I guess to talk things over kasi talagang, it's a strategy dahil partner nakikita ko underman ang San Lorenzo right now. So I guess, yun na nga. I guess tama ka kasi hindi na nagbigay ng instructions. Mukhang 5 lang ang players ngayon ng mga taga San Lorenzo. And talagang we expected na those guest players in the part of
San Lorenzo, Julius Tiburcio and Jok Bellarmino ay talagang no appearance na sa larong Yes, ito. And so as doon sa daet na sina Placino, yung Yeah. big man nila, And si plus si Jerome Almar. So parang kung sa ano yun, all Filipino to. Yes, tama ka dyan. Hindi na rin nakikita natin ang 6'8" mamot na si Naninga. Oo. Sayang, ayan na si Justin Sentin. Yan, shoutout daw. Sabi ni Coach Paul Sepe, Coach Paul, lasang ka, ayan ka sa gilid. Ayan na si Mengorio. Coach Paul Sepe na nakasama mo kanina, mamaya makakasama mo uli yan sa third game. Ayan na Again, si, we'll be having a 3 games for today. yes, a triple header ngayong Saturday evening. Ayan na si Xavier Balane. Always a steady pagdating sa talagang medium range jumper. Maasahan mo yan. Oo, talagang very steady wingman for San Lorenzo Ruiz. Pero sabi ni Campolio, bibigay ko steady ba Justin Sentin with the rainbow bomb. And There you go. Nag-uumpisa na ang Yes. scoring nitong si Justin Sentin. Sentina with 5 points and si Macale attacks. What a no-look pass, partner! And what a shot by Balane. And, That's an exciting play for San Lorenzo Ruiz. yes, so yan na si Macale again. What a pinpoint passing. Ayan na, Campolio. Top of the key, Trey. In and out, na rebound. Almost the same yung tira niya. Misses the shot, Balane. Outlets to Macale. Macale for Trey. No good. Rebound, nakuha ni Serrano. Gives the ball to Sentin. Stops and pops for Trey. No good. Rebound by Balane. Ayan, yung second attempt from the three-point. Actually, the third three-pointer attempt for Justin Sentin missed. Pero yung pangalawa, pumasok yun. Ayan na si Macale. Again, Sentin. No look pass kay Balane. Binigay kay Mengorio. Mengorio fake. Up and under. Ayun na nga, partner. Natawagan for steps. Sayang nun, partner, kasi panira na. And he opted to drive and He got too excited Yes. to fish a foul from Serrano Jr. Kaya nang ginawa niya earlier kanina dito sa right side naman ng paint. Pero this time, sumobra yung steps yes, niya. yun yung sinasabi ng aking kaibigan na si Homer Conta na pag may open shot, you should take it talaga. Kasi di natin alam yung depensa attract. Ayan na si Consi Tejada for Trey. No good. Rebound by Vesida. Vesida is rushing. Gives the ball to Macale. Waiting for his teammates. Macale, no look pass. Pero nandun si Kadag to intercept the pass. Oo, good recognition on the part of the Kadag na parang cross pass yun eh. Ayan na si Tejada. Sabi ni Macale, akin yan. Binigay kay Balane. Balane drops it off to his brother but Nandun yung Tejada eh. yes, ayan na. Macale with 15 seconds remaining. Balane attacks. Balane, short jumper. No good. Rebound by Serrano. Outlets to Justin Sentin. Sentin. Grabe, malari dyan Rondo move. And Rondo move. he is now in the free throw line. Shooting Yan ang two. Maganda pag talagang medyo manipis pa katawan mo, pero pagkagaya sa atin ng mga medyo oversized na at medyo makakapal yung ating mga tiyan, talagang mahirapan tayo sumaga ng move. Yun na nga. And sabi ni Justin Sentin, if I can make it the paint, babawiin ko sa free throw line. And yung scoring ni Justin Sentin, nagpa-pile up now. He has, I guess, 6 points, partner. And with 1 minute and 10 seconds remaining sa ating first quarter, ayan na si Balane, attacks. Balane, dinahan-dahan, score. That's, Carl Balane with meron palang difference pagkakaiba yung floater at saka yung runner. Yes, oo. Yung runner merong spin yung bola. Pero pag floater talagang parang itatapon mo lang pataas. So ganun pala yun. Yes, yun. Pero I always admire this Balane brothers talaga. Mapa-floater man, mapa-setup shot. Talagang pasok na and si Serrano. Malaking tulong siya sa kapatid niya na si Xavier. Itong si Carl Balane. Almost same yung estilo ng Yes, kanilang game. Pero very effective talaga sila. Si Serrano. Dennis Serrano Jr. makes the second free throw. We're now in the seconds remaining. 46 seconds remaining to be exact. Ayan na si Macale. Gives the ball to Balane. Balane gives the ball to brother. Binalik sa utol niya. And misses the shot. Kadag secures the rebound. Outlets to Consi. Ayan na si Tejada. Attacking Tejada. Using the glass. And scores for two. That's the first score of Tejada for this game. Yes, much to the delight of the people of Dae. What a pass, partner! Grabe!
That's the Balane connection. Grabe yung partner. After that wonderful layup ni Consi, binawi ka agad ng magkapatid. Pero sasabi ni Justin Sentin, the shot clock is off. The score is 16-21. And sa Tejada attacking. Gives the ball to Sentin. Looking at the clock. Sentin floats, flies, and scores for 2. Nice shot mula kay Justin Sentin. At yeah, that's the way to end our first quarter, the opening quarter of this ball game for Daet and San Lorenzo Ruiz. Nakakalamang po ang San Lorenzo with 21. Yung Daet merong 18 puntos. Yes, tama ka dyan. What an exciting first quarter partner na meron tayo. Kumbaga kahit na content na larong ito. Na-feel mo ba yung no bearing game? Yes, parang hindi. Kasi yung sinasabi ko, kahit no bearing game o no content itong laro na to, at least kita mo naman yung mga plays talagang they're giving their hearts out dito sa larong ito dahil nga they're representing, siyempre, yung kanilang municipality. Oo, at maganda na i-exit ka dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte sa first season na kahit pa paano madagdagan mo yung win-loss record nyo. Yes, madagdagan ang yung panalo para naman sa susunod madadala nyo yan. Tutubo yan sa susunod na season. Kung nakapanalo kayo dito ng 3, baka sa susunod madoble nga. 6 players sa elimination pa lang. And so far, siyempre, it's a pride and honor pa rin to have a W sa represent nyo kasi talagang this is definitely once in a lifetime league or tournament na hatid sa atin siyempre ng ating butihing congressman at Congressman Salvi ko. Ako dito party list si Kong Gil Bongalon is always talagang laging nagsumusuporta sa atin dito. As Kong Gil Bongalon even shares the live action that we are having. Okay, pasadahan muna natin partner Wally dyan yung ating mga best scorers or the top scorers for the quarter. For Daet, we have Sentin. To no surprise, syempre, scoring 8 points, 3 rebounds, and 1 assist. Samantalang sa San Lorenzo Ruiz, who's leading right now, ay equally divided yung kanilang mga scoring. Balane brothers, Xavier and Carl, both have 6 points as well as Mengorio. Merong mataas na rebounding itong si number 22, si Xavier Balane ng 5 rebounds, 1 naman sa kanyang kapatid at 3 kay Mengorio. Yes, yeah, now we are back sa ating laro. Ayan na si Besida missing the shot. Nakuha ni Serrano Jr. Gives the ball to Consi. Ayan na si Consi attacking the defense. Tejada. Number 12 inatake ni Jonela Arsenio. And natawagan siya ng steps and ang bola mapupunta sa mga naka-white shirts. Good defense on the part of Macale. And meron tayong welcome addition si Roldan. Dumating na on the side of San Lorenzo Ruiz na si Balane. Medyo he was caught dancing in the wrong song and was called for steps. And well, magandang addition na itong si Roldan. Kanina lilima lang sila, ngayon na 6 na. At meron na sila kahit paano the man in the middle. Ito nga, si Roldan for Team San Lorenzo Ruiz. Yes, ayan na. Si Besida gives the ball to Macale. Macale is rushing. Macale with a no-look pass to Roldan. Beautiful play. Beautiful play from Macale to Roldan. And maganda yung pag-welcome ni Macale kay Roldan sa larong ito. Yes, and ayan na si Arsenio. The ball went out of bounds. Pero partner, one thing I like about this Macale guy talaga, he always makes his teammates talagang look good dito sa ating laro. Kasi talagang he can dish out some no-look passes talaga and pinpoint passes talaga. Ayan na naman partner, what a pass again! From the same guy. From the same guy, Macale? Yes, partner. That's the point. That's the way a point guard should be. Pero sabi ni Consi Tejada, I can make those 3-point bombs. And napatawa si Macale kasi alam niya hindi niya nabantayan yon. And alam mo naman si Consi talagang deadly din yan pagdating sa ating 3-point bomb. Ayan na si Balane, intercepted by Serrano. Serrano is ahead and flying and scores for 2. Serrano scoring from a breakaway. That's his first 2-pointer sa larong ito. Yes, talagang masipag dito si Serrano, crashing the boards, intercepting the pass, and now he is now in the scoring board. Ayan na, Besida, Roldan sa ilalim, and he was called for traveling.
Nauna kasi yung steps niya before tumama yung bola sa floor. And credit to defense ni Alim sa ilalim and he stood his ground and yun na nga. May tira yan, may tira yan. And another 3-point bomb galing kay Jonel Arsenio. He is now with 5 points. And again, he can hit those kind of threes. I'm talking about dito kay Arsenio. Ayan na naman si Macale directing traffic. Gives the ball to Balane using the glass. Misses the shot. Roldan is inside. Blocked by Kadag. But Roldan, he's hacked. And nasa free throw line siya para sa ating charity stripe. So ang tinawagan ay si Kadag. Yes, partner. Tatawagan si Mark Kadag na his first personal foul. And malaking bagay ito si Roldan coming off the bench, kakarating lang and still contributing 4 points. And syempre, yung hustle and aggressiveness niya pagdating dito sa loob para sa San Lorenzo is very evident. Pero lamang na po ng isa ang mga taga-Daet kontra sa San Lorenzo na sa pagtapos ng ating first quarter ay abante sila ng 3 puntos. Ayan na si Serrano, hop, skip, sinalubong ni Roldan, misses the shot. Alim is inside, Alim operating, Alim blocked by Roldan. Gives the ball to Kadag, short jumper, no good. Andyan si Macale crashing the board. Macale is rushing. Macale with a crossover. What a shot, partner! That's a spectacular move. Naman yun, After partner. the defense, Sabi ni offense Consi, naman. Mintis ang tira. Sayang nun, partner. Babawiin sana ni Consi, pero partner, grabe. Ang mga galaw nitong si Christopher Macale. Grabe, yung big rebound niya and then coast to coast, naibuslo niya yung bola. Yes, Para sa kanyang kupunan. he is taking San Lorenzo to school. Ayun na si Alim, gives the ball to Consi Tejada for 3. No good, rebound ni Balane. Balane is rushing. Gives the ball, what a pasahing, nahuli lang. Oo. Medyo malakas din yung bounce pass na yun ni Macale, Yes, kaya kahit recognized naman ni Xavier Balane yung pasa, hindi niya talaga kayang abutin. Yes, tama ka dyan. At ito na nasa mga taga-Daet na yung bola. And the score is 26-27 in favor of San Lorenzo Ruiz with 6 minutes and 24 seconds. Ayan na si Consi, kicks it out to Serrano with 12 seconds remaining. Serrano attacks, stolen. By Mengorio. Mengorio attacks and nabitawan ng bola. Ball will remain to Daet. So, babalik sa Daet yung bola. Sayang yon para kay Mengorio Yes, partner, sayang na sayang. at para sa San Lorenzo Ruiz. Kasi hindi niya nakita may isang teammate doon siya na nasa unahan and Oo. medyo nanggigil siya. But still, a good try on the part of Mengorio. Talagang hindi maganda pagka sobrang gigil, partner. Ayun na si Arsenio flying, using the glass and scoring for 2. What a shot for Jonel Arsenio. After making a 3 a while ago, at yun, umatake sa basket strong and making that bucket. Yes, coming off the bench, piling up the scoring is Arsenio. Yan na si Balane. Looking for his teammates, binigay kay Mengorio with 11 seconds remaining. Yan na si Macale. Gives the ball to Balane. Short jumper. Bang! Lista mo na yan, partner. That's Carl Balane. And partner, kita mo kung gaano kaganda ang ball movement ng San Lorenzo Ruiz because very evident na si Christopher Macale is taking over right now. But Arsenio is feeling it right now, partner. So back-to-back field goals for Jonel Arsenio for Team Daet. And Roldan gives the ball to Balane. Pero si Mengorio, natapik sayang ang bola, nakatahawakan ng mga naka-white shirts, ang bola magpupunta sa Daet. Pero nandun si Balane to intercept the pass. Balane. Maganda sana yung recognition ni Kadag na nasa unahan si Alim. Ayun na si Roldan, powering his way and scoring for 2. Nice play for Roldan. Yan na si Arsenio. Grabe. Ayun na naman! Grabe, partner. Si Arsenio and si Justin Sentin, almost similar yung kanyang play style. But yung scoring talaga ang medyo mabigat sa dalawang ito. Pero sabi ni Balane, I can do that also. And I can pile up points. Yan na si Campolo. Campollo, top of the key 3. What a pass kay Alim. The undergo stab. And hindi man lang na-depensahan doon si Alim ni Roldan. Medyo kontra-tempo din. Hindi na siya nakahabol on that particular play. But anyway, sige.
Mamaya, babalik na naman tong dalawang koponan para sa banggaan. Para po dito sa ating pangalawang game ng ating triple header for tonight on our last day. This is actually the day 11 ng elimination round, and it's the last day of eliminations. Come Monday, August 21, start na po ng ating semis. And balita ko, Coach, partner, meron tayong bagong venue. Ay, oo. Meron tayong pakaabangan natin yan. And partner, sa Monday, it's a holiday. So if you're free and wala kayong pupuntahan, you can visit the venue. Abangan na lang natin sa ating mga Facebook pages. Abangan nila yon. And syempre, bago yung venue, semifinals matchup, what more can you ask? A good league. Talagang abangan natin yan. Holiday. So pwede tayo mag-spend ng holiday watching Ako Bicol Cup. And you can watch it with your families. Yes, tama. Or maybe after spending some time with your family because it's holiday. And also a good way to end the holiday with watching the Ako Bicol Cup live. Tama. Siyempre, mapapanood mo kami dyan. And siyempre, manood lang kayo. And yung mga shout, grabe si Mingorio with that high-flying rebound. Pinunta kay Roldan. Short yung tira doon ni Arsenio. Ayun na si Macale again. One-on-ones against Arsenio. Macale gives the ball to Mingorio for three. No good. Nandun si Kadag. Si Kadag nakakarami na ng rebounds. Binigay kay Alim. Grabe yung pasa ni Kadag. Akala ko papasa sa unahan. Ayun na si Campolo misses the shot. But there is Alim again. Si Campolo securing the possession. Minsan tayong mga commentator na fake din tayo ng mga players. Yes, tama. Ayan na si Macale again. All alone is number 18 na si Carl Balane. Scores for two. Easy money for Carl Balane. Magandang player na magaling mag-fake pati yung commentator na fake. Oo. Speaking of fake, meron akong naging kaibigan sa ating Kamsur leg. Fake ba siya? Who is, kaibigan niya? Man with the million. Sabi nga si James Yap, man with the million moves. Ito naman aking kaibigan na si Coach Ai Arce. Man with a million fakes, partner. Yun talaga. May mga kinover akong games tayo, partner. Talagang napipeke ako. Ni Coach Ai Arce. Thank you for watching. And abangan mo, partner, yung documentary dahil na-feature ang ating kaibigang coach, si Coach Ai Arce, dun sa mga documentaries. Yes. Ng kwentong Ako Bicol Cup nila. Tama. We had Alin Pasibe, Coach even Nuki. Coach Nuki Sabio na featured doon, and si Remoto, Jerome Almario was featured. Alam ko sa Sunday or sa Monday ipapalabas na yung kay Sir Remoto and kay Coach Ai Arce. So pakaabangan niyo yan, paki-like yung Ako Bicol Cup YouTube channel, and yung mga subscribe. Yes, paki-subscribe talaga. Kasi marami po kaming mga ginagawa at mga balak pang gawin para mas mapaganda, mas mapabuti namin ang presentation namin ng Ako Bicol Cup po para sa inyo. And syempre, para maganda, ayan na. Number 13 na si Renzo Abarca was hacked by Aldrin Besida. And sabi niya, kahit no contention to, no easy 2 points, partner. Sabi niya, walang easy layup sa akin. Pero hindi naman halatang hindi naman nasaktan doon si Abarca. Pinagpag lang, partner, ni Abarca. And makes his first free throw. Yun naman talaga ang binabayaran doon on how, paano ka mag-react after that hard foul na yan. Ganda yung mga free throws nitong si Abarca, no? Yes, partner. Ayan na, si Aldrin Besida dribbling the ball, gives the ball to Balane. The score is 39-37 in favor of Daet pa rin. Ayan na. Ayan na si Justin Sentin. 3 against 2. Abarca gives the ball to Sentin, but misses the shot. Alim. I was expecting na ipifinger roll na lang What a pass, partner, by Abarca to Justin Sentin, and scores for 2. At yan, bumawi si Justin Sentin after that miss na mukhang kumbaga sa Bicol, iuungit na sa nasaring. Tama ka dyan, partner. Talagang parang papel at parang walang kabigat-bigat sa katawan. Ayan naman si Sentin. Nabitawan ng bola, nakuha ni Roldan. Outlets to Besida. Besida is rushing. Besida gives the ball to Balane. Automatic. Magandang tira kay Xavier Balane. Yes. Talagang lista mo na. Yes, partner. Automatic yan. Si Balane, muntik na ma-intercept ang pasa. And with 1 minute and 39 seconds remaining sa ating first half, lamang ang Daet ng 2 puntos. Bilis ng oras, partner. Yes, partner. Under 2 minutes na naman tayo dito sa ating pangalawang frame or quarter. Yes, tama kaya na si Campolio. Ang bilis ng oras. Yan si Macale intercepting. Sentin.
Campolo, binigay kay Perida. Perida, short jumper. No good. Rebound ni Balane. Outlets to Muntik nang maputokan ang 24-second violation. Makale. Makale attacks. No good. Sayang ng partner. Good defense on the part of Ali. Mayan na si Sentin. Behind the back dribble. Sentin flies. Block by Roldan. Sabi ni Roldan, kanina ka pa. Oo, at malinaw na block yun. What a defense on Walang the part. tawag na foul doon from our referees. And good. Yan ang sinasabing good defense talaga. Always talaga itaas lang ang kamay and stood your ground talaga para naman to make a good defensive stop. Sabi ni Campolo, bahala kayo dyan at ako ititira ng 3 points. Para ang aking mga kaibigan at mga brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo mga sir. Bossy. Balita ko may Malapit na. ano yun, yung Internal tayo. internal tournament, yung Oo. ABC, ano? Yes, malapit na. Siyempre, headed ng ating kasama dito na si Paul Joseph Redoblado, ang ating commissioner and mga board of directors. Magandang gabi sa inyo. Si DL, si Mamerto, si De, si Manoy, si Red, si Alvin, marami pa. Si Sayang. Aldrin, sali tayo dyan. Sayang, nagpapahilom ako ng tubig. Yun lang, pero sabi ni Justin Sentin, akong bahala dyan and I can score. And I guess that's his fourth three-pointer of the ball game. Justin Sentin started slowly dito sa ating laro, but nung come sa second quarter talagang tuloy-tuloy na siya. Yan na si Alim attacking. Misses the shot. Alim. Sabi niya, gusto na mahirap matira. Oo. Tuloy-tuloy din ang tira ni itong si Alim after that miss. Nakuha niya sa ilalim. 4 seconds remaining. Balane. Just in time. Kaya lang, it won't fall. Kaya mananatili po ang score na 49 para sa Daet, 41 sa San Lorenzo. So yan po ang ating score na pagtatapos ng ating first half of action dito sa ating, again, Game 2 ng ating triple header for our last day ng ating eliminations dito po sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Oh yeah, sige, mamaya na tayo mag-usap. Mag-break muna tayo. Ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula. Sa duwang congressman, tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Kami nagbabalik dito sa labanang Daet versus San Lorenzo Ruiz. Kasama pa rin ang aking partner, si Kuya Alex Madronio, aka Kapa Morgan. Ito po si Wadi Jan Batchiller at your service. And napakagandang first half and we are now sa ating second half. Yes. And abangan natin kung anong mga susunod na kabanata sa larong ito. Pero bago yan, Wadi, pasadahan muna natin yung mga leading scorers natin sa ating first half. For Daet, it's Sentin leading with 15 points, 3 rebounds and 1 assist. Si Arsenio naman mayroong 10 puntos. At itong Balani Brothers ang talagang nagbubuhat dito sa koponan ng San Lorenzo Ruiz. Si Carl Balani ang leading with 14 points. Samantalang itong si Xavier na usually ay nag-lead sa dalawang magkapatid na ito ay with 10 points, 7 rebounds and 2 assists. Yes, tama ka dyan, partner. San Lorenzo Ruiz, Balani Brothers is taking over. And syempre yung point general nila, si Christopher Macale distributing and making pinpoint passes sa kanyang mga teammates. Tama. Ayan na, si Perida attacks Justin Sentin with 10 seconds remaining. Sentin versus Vesida. Sentin attacks, floats, flies, taking the jump shot, misses the shot. Macale gives the ball to Mengorio using the glass but misses the shot. Oo, sayang. Hindi na pumasok. Yan si Campollo, binigay kay Renzo, binigay kay Alim. But there is Roldan collecting the board. Vesida waiting for his teammates, binigay kay Roldan. Sa lahat, tama yung ginawa ni Vesida, na inantay niya muna yung mga kakampi niya. Yes, ayan na, pero si Alim. Yun lang. At ayun na nga, Xavier Balani wasn't too aware na nasa likod niya itong si Alim. Yes, medyo miscommunication on the part of Macale and
Balane that caused that fast break, streaking fast break ni Alim talaga. Once si Alim kasi he's streaking, medyo mahirap ka na pigilin din ng mamang ito dahil with his build talagang malakas at napakatipuno. And yun na si Alim but misses the bonus free throw. Sayang. That could have been a 3-point play opportunity for Alim. Yes, yan na si Macale. Binigay kay Roldan. Roldan attacks using the left hand. But there is Mengorio but misses the shot again. Sabi sana yung effort nitong Mengorio, no? Mula pa kanina yung malataas na lipad niya for that layup na miss niya lang, may masyadong malakas yung tira. And doon naman sa follow-up shot niya o sa putback layup niya, hindi rin kumonekta dahil siguro, dahil sana sabi mo kanina, gigil na gigil. Yes, pero sabi ni Justin Sentin, walang gigil-gigil sa akin. At I will, right now, Justin Sentin has 18 points, partner. Oo, 18 points na after making that one. What a pass, partner. Grabe talaga itong si Macale, partner. May mata sa likod at sa gilid. And always making his teammates comfortable pagdating sa kanyang mga tira. And the score is 54-43. This is so far the biggest lead ng Daet right now. And this is a very manageable lead, partner. Pero yan na si Macale, binigay kay Balane. Balane gives the ball to Roldan inside the paint. And another sorry miss, but there is Roldan with the second try and scores for 2. And that's an easy 2 for Roldan. And yun na nga, partner, si Abarca with the ball. Binigay kay Perida. Perida attacking using the glass. And yun na nga, partner, talagang pinersa na. At ginamit ang board. Ayan na si Macale behind the back dribble. Macale against the pesky defender na si Abarca. Ayan na naman, partner. Binigay kay Balane with 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Besida gives the ball to Macale. Crosses over. Macale attacks. Nice move. Nice play. Nice finish for Macale. Yes, one thing I admire about this Christopher Macale guy. Talaga, he is always composed pagdating in what a pass, partner. Look at that. And Xavier Macale hitting a corner 3. Yan na. Justin Sentin misses the shot. Alim is inside. Na foul lang and nabagsakan ng siko si Besida. And mabalik tayo, partner, kay Macale. He is always very composed, partner, when it comes finding his teammates talaga. Talagang alam mo yung point guard niya, sinasabi nila talagang you should be the last to take the shot and first to pass talaga. Yun ang nangyayari ngayon, partner. Talagang si Christopher Macale talagang binibigay niya ng tsansa yung mga niyang kakampi to score. And yun na nga. And if talagang gipit na, he can score also. Tama. And nare-recognize itong si Macale, Raymar Macale dito sa ating liga. And dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. At napakadami pang mga players na parang kung titingnan mo ay parang hindi sila ganun ka-effective when it comes to games. But look at Raymar Macale, yung kanyang dinideliver sa kanyang mga kampe at sa kanyang teams. And yun na nga, partner. Kumbaga, this is a good avenue kasi, partner, alam mo naman, hindi talaga nabibigyan ng chance sa magagiling na players. Pero malay mo, because hindi lang naman ito ang liga dito sa ating lugar. Siyempre, marami tayong mga commercial leagues. And siyempre, sabi ni Xavier Balane, kaya-kaya ko pumasok sa mga commercial leagues na ganyan. Tama. Siyempre, makakita yung mga coaches talaga. Maka-scout sila na possible players. Pero sabi ni Renzo Abarca, kaya-kaya ko rin yan. Pero yan na. The score is 59-53. In favor of Daet. Yan na si Roldan. Kicks it out to Balane. Balane with the fake. Loses the ball. Alim. Binigay kay emergency pass yun na tinatawag sa, sabi mo nga, di ba? Yes, tama ka dyan. Yan na si Serrano Jr. Galing sa pasa kay Justin Sentin. And now the score is 61-53. Leading po ang mga taga-Daet. Yes, a hard foul na binigay ni Campolo. Dito kay number 9. Bengorio. And he is now in the free throw line to shoot 2. And itong si Balane, Xavier Balane, nakaka-connecta na ng dalawang magkasunod na 3 points. Oh, why not? Sige. Okay, sige. And balik po tayo dito sa laro. Yes, and a partner coming off the bench. Pinasok na ulit si Jonel Arsenio, who is contributed well pagdating sa ating first half kanina. And yun na nga, pinagsabay na ang 2 scoring guards
Arsenio and Sentin sa loob. Parehong-pareho ang style of play, pareho-pareho yung itsura, and talagang ayan na si Arsenio. Alim is rushing, pero nandun pa rin si Christopher Macale to intercept the possession. Not giving up on that play is Raymar Macale once again. And Roldan powering his way but misses the shot. Serrano Jr. with that rebound. Di niya nakita. Nasa unahan si Alim powering his way for 2. Yes, nice transition play for Daet. Balane. Nice shot mula kay Carl Balane. This time hitting a triple. Grabe talaga itong Balane brothers. Automatic pagdating sa mga outside shots. Ayan na si Renzo. Renzo Abarca. Binigay kay Justin Sentin. Matik yan. Score na yan. Pagka ganun ka-open, ganun ka hindi talaga open na open. Walang defense na to distract. To even distract that shot from Justin Sentin. Partner, ganun-ganun lang we. Justin Sentin has 20 points right now, partner. With at least 16 minutes pa ang nalalabi sa ating laro. And natawag ng timeout si Coach Julius Martinez. I guess it's a strategy dahil they only have 6 players, so talagang yung fatigue medyo factor pagdating, and medyo nasaktan pa kanina si Aldrin Besida. And maganda na tumatawag talaga ng timeout, not just to instruct the players, but to have a breather. At ito pa rin po ang second game ng ating triple header for tonight. Dito sa ating last and final day ng ating elimination round sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. At ang natitirang oras po natin sa relo para sa ating third quarter ay 4 minutes and 2 seconds. 65-57, nakakalamang po ang Daet. Kasama niyo po Kapa Morgan and Wadi Jan Bachiller giving you the action right here inside the Basud Sports Complex. And there you go, hitting another 3 is Justin Sentin. Grabe yung partner. Justin Sentin now is a possessed man talaga. Di mo mapapansin, very effortless pero very effective pagdating sa loob ng court. And si Besida drops it up to Roldan. Roldan attacking, no good. Nakuha ni Balane. Balane, short jumper. Matik yan. Yes. Nagulat dun si Roldan sa pasa, no? Kaya yes. Muntik nang makawala sa kanila yung bola. Ayan na si Arsenio with the spin. Gives the ball to Consi. Ayan na si Kadag. Short jumper. Sapal ni Kadag. Ay ni Roldan. Ayan na. Sayang. Napalakas lang ang pasa. Ayan na si Justin Sentin. Pull up tray. In and out. Nakakuha ni Kadag ang bola but misses the shot. Sayang nun, partner. Kakadami ng rebounds so partner si Kadag kanina first half. Tama. And Justin Sentin, sayang din yung kanyang 3-point attempt. Bengorio, rather Besida misses the shot. Ayan na. Serrano. Outlets to Consi. Consi with the layup but misses the shot. Sayang nun, partner. Mapupunta ang bola sa mga nakaputi, which is team ng San Lorenzo Ruiz. Besida to Macale. 2 minutes 32 seconds sa ating relo para sa dito po sa ating third quarter. Ayan na, Balane misses the shot. And nandun pa rin si Besida to rescue the possession. And yun na nga, partner, the score is 61-68 in favor of Daet. Very manageable. Pero sabi ni Justin Sentin with the spin, grabe naman yun, partner. Oh, what a shot! Grabe yung tipong, partner, wala ka nang madaan at ginawan mo lang ng paraan. And I guess Justin Sentin is a born scorer talaga, partner. Pero si Balane, sabi niya, matik talaga. Matik yan. Eh nakita ko, si Christopher Macale talagang hapong-hapuna and he is now requesting for a substitution. Nandun na si Serrano. Misses the shot. Kadag again. Ayun na naman yung rebound ni Kadag, partner. And this time, siya na foul kaya meron siyang chance na makascore mula sa free throw line. This is the chance for him to redeem himself kasi talaga kanina mga point blank range minimintis niya. Yun na lang ang kulang sa kanyang partner. I guess yun na nga, partner, nakuha niya na ang first point niya sa larong ito.
But yung effort sa rebound and crashing the boards talaga, wala kang masasabi dito kay Kadag. Tama, malaking tulong. Hindi man siya nakaka-score ng gaya ng inaasahan siguro ng iba dahil matindi rin yung hustle niya. But those rebounds will definitely help his teams hanggang sa matapos itong laban na ito. Yan na. What a fake by Macale. And yun na nga, nakakuha ng panang foul si Mengorio. And nasa free throw line siya para patunayan sarili for 2 free throws. Miss yung unang shot ni Mengorio from the free throw line. Again, ang Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Kaya saan ka pa? Yun na nga, partner, ang sinasabi ko, partner. Yun na nga, partner, ang talagang napakagandang tagline na katabang nakasurog pa talagang tumutulong. And syempre, kakampi talaga yan na. Pero sabi ni Justin Sentin, hindi ko kailangan ng kakampi pagdating sa scoring. Kayang-kaya kong buhatin ang Daet, partner. Grabe talaga to, partner. He's a born scorer and even in high pressure yes, games, sa last outing nila against Mercedes ay talagang siya nga yung bumuhat sa kanyang kupunan dahil talagang heavily defended doon sina Jerome Almario. And there you go, another field goal for Con City Hada. Macali attacks, gives it to Balane. Balane, tinignan yung ring. Ano ba yung ring na yan? Mukhang tabingi. Oh! What a block by Mengorio. Sabi ni Mengorio, walang konsyel sa akin. And ayan na, si Arsenio attacking. That is a big rejection for Mengorio. Maganda yung crossover ni Macali. At saka maganda yung tapos niya ng play na yon. Ayan na, Justin Sentin trying to beat the buzzer. And that ends our third quarter with the score of 77-67 in favor of Daet. And ito na ang ating fourth and final quarter. Makikita na natin kung talagang this is going to be winning time for both teams. Sino ba ang mas may pride para iuwi ang sabi mo nga big W for this particular game. Yes, alamin natin dito po sa ating fourth quarter. Kaya wag po kayong kukurap. Yan lamang po kayo mga kasurog. Patuloy po kayong manood online sa ating mga Facebook pages. Ang Ako Bicol Online TV. Representative Saldico Facebook page. Hanapin nyo lang Rep Saldico. Yun, doon na kayo. At meron pa tayo sa Ako Bicol Party List Facebook page. Pwede rin manood dyan. And syempre pa, again, yung ating invitation for you to subscribe on our YouTube channel. Pakita lang po, kasi marami po kaming mga i-upload na mga features dyan about Ako Bicol Cup. Yan, so pakisubscribe na lang po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po. Balik tayo sa ating ball game. Yes, balik tayo sa ating laro. What an exciting three quarters sa ating partner. Despite undermanned ang San Lorenzo Luis, talagang yung mga usual suspects pagdating sa scoring talaga is taking over, yung Balane Brothers. And syempre yung steady presence sa point guard chores na si Christopher Macale. And syempre yung aggressiveness ni Mengorio at ni Aldrin Visida na nandun talaga. Ayan na naman sa ilalim. Finally hitting that one. Hindi siya siguro masyadong nanggigil doon. Bacara with the ball for Daet. Tumira. Nagmintis. Na-rebound ni Balane. Balane, nakita na nasa unahan ng kanyang kapatid. Yung kapatid niya ba yun? Mukhang hindi. That's Visida. Miss din yung tira. Yung layup na yun. Perida. Misses also. Turns and scores. Grabe yung follow-away jumper ni Perida, partner. Over the outstretched arms ni Roldan yun, partner. Pero still, na-convert niya pa rin. Ayan na naman si Mengorio. Flying high. Misses the shot. Perida secures the board. Binigay dito sa napakakalma na si Justin Sentin. Binigay kay Campolo. Ampolo. Paderius Balane intercepting the pass. Nakawala kay Campolo yung bola. Yes, I was trying to pass it to Justin Sentin pero medyo hilaw yung pasa niya. Sayang ng partner pero I guess sinasabi ko talaga
this is far from over. Kumbaga talagang 10 puntos lang and napakaganda rin ang flow ng opensa ng San Lorenzo Ruiz. So tingnan natin kung talagang ayan na si what a lob pass. May Balane to Mengorio but misses the shot again. Ayan na si Abarca. Abarca, 3 against 2. Abarca gives the ball to Perida and scores for 2. Maganda yung reverse layup na yun ni Perida at maganda rin yung pasa ni Abarca syempre. For them to finish that one, that transition play for Daet. Ayan na si Aldrin Besida waiting for his teammates. Binigay kay Balane. Binigay kay Besida. Besida attacks, kicks it out to Balane with 7 seconds remaining. Mengoria, pull-up jumper for 3. Hindi ko alam na nakakatira din pala to sa 3 itong si Mengorio. Ayan na si Sentin, 1-on-1 against Besida. Gives the ball to Campolio for 3. Kaboom! Napakaganda. Ito na, nagpa-pile up na scoring ng both teams pero sabi ni Balane, ayan na partner, papakita ang kakata ng back-to-back threes but mintis yung tira. Si Alim secures the rebound. Campolio looking for his teammates. Gives the ball to Justin Sentin. Sentin with the behind the back pero nandun si Besida. That's a fancy pass from Justin Sentin. Ayan na si Balane, loves it up to Mengorio. There you go. Finally. And ilista mo na yan para sa ating top 10 plays of the week for sure. Kumonekta na yung love pass na yon. Balani to Mengorio. And kumonekta din si Abarca. Si Abarca. Abarca rather. Abarca very steady din pagdating sa point guard. Pero sabi ni Besida, wala. Justin Sentin. Rushing against Besida. Gives the ball to Alim using the glass. Nice shot for Alim. Yan na. Mengorio for 3. No good. Rebound by Alim. Outlets to Sentin. Malakas yung tira ni Mengorio doon. Ayan na si Pero Sentin. yung kanina talagang napakaganda. Perfect na perfect yung kanyang binitawang 3-pointer. Ayan na si Abarca. Drops it up to Sentin sa ilalim. Kicks it out to Campolio for 3 again. Bang! Back-to-back trays on the part of Campolio. That adds the lead of Daet. Balane binigay kay Besida. What a defense by Campolio, partner. It went out of bounds dahil sa na-strip ni Campolio. Pero mananatili po sa mga taga San Lorenzo Ruiz ang bola. Makali with the ball. Drives. What a pass, partner. May mata talaga siguro to pero nandun si Perida Andrew to secure the possession and ayan na si Renzo Abarca all alone and scores for 2. Hindi na nakahabol si Besida doon. And yan na, I guess this is the biggest lead ng Team Daet with 20 points with 5 minutes and 49 seconds remaining. Medyo nananamlay na ang San Lorenzo Ruiz pero malayo pa to, partner. Sa tingin ko malaking factor na mas madami ang players ng Daet kumpara sa San Lorenzo Ruiz na aanim lang. Kaya yung fatigue factor ay talagang will take effect dito lalo na sa mga dying minutes na ng ball game. And we're almost halfway to that at 5:34 natitira po sa ating relo. Ito po sa ating fourth quarter. 22 points po ang kalamangan ng Daet kontra San Lorenzo Ruiz. And yun nga, partner, sayang at medyo lumobo na ulit ang kalamangan for sure pero I guess yung fatigue factor talaga ang tumama dito sa mga naka-white shirts kaya naman medyo talagang nalamangan sila. And yun nga, partner, we'll see kung kaya pa nilang ibabaan ang lead or take over. I'm sure na yun pa rin ang magiging goal nila to cut the lead and try na umabot dito sa nakakalamang na Daet. And now we are back. Makale to Balane. Misses the shot. Ayan na. Naman si Kadag. I guess si Kadag nasa double digit na yung rebounding dito. Pero sabi ni Campolio, ako bahala sa 3 points. Mintis. Andyan si Serrano misses the shot. Na rebound ni Besida. Ayan na si Makale against Consi. Makale. Dumiretso. What a shot but misses
the gimme. Ayan na si Consi. Tejada with the floater. No good. Partner, I've noticed dito sa ating liga, may mga konsihal na naglalaro. Oo. Naalala mo, partner, dun sa Camsor League ata? Meron Sa Goa, si si Consi, Michael Pan. Michael Tan. Pan and si dun sa side. Anong, basta meron sila yung basta marami tayo kaya nakakatuwa naman, partner, despite their busy schedule talaga. They find time to may mga players talaga na nasa public service. Yes. Kagaya din dito sa panel. Meron din mga kagawa dito sa panel. Ay, oo. Meron mga kakandidato. Wala. Alam mo, ulitin mo yung sinabi mo, malapit na, partner. Malapit na. Ayan na si Arsenio, binigay kay Consi. Ayun. Consi, kota-kota na. Kapatid niya ng mga wadi. Ay, oo. Sabi nga, malapit na. 4 minutes, 4 seconds remaining. Malapit na nga, wadi. Ayan na si Vesida for 3. Pasok yun. Para nagulat pa siya sa naging resulta ng kanyang tira doon. Babawi si Campolio. Grabe, partner, kanina pa yan. Si Campolio, partner talaga. Bumawi naman din si Vesida. So dalawa ang naglalaban dito sa yes, partner. Sa mga minutes na to. Ayan na si Tejada. Sasali si Tejada at sumausaw na din pati si Kadag. Grabe, partner, may nagabot pa sa atin ng pagkain, partner. Nakakatuwa naman. Salamat sa inyo. Grabe naman yan. Galing pa sa Consi yan? Oo, galing ata kay Boss Kretz. Si Boss Kretz. Oo, yan na si nandito. Consi, and nakita ko rin ang kapatid ng ating puting commissioner. Oy, nandito na si Boss Ino Rivera. Boss Ino Rivera. Miss ko si Boss Ino. Boss Ino is in the building. Ayan, Boss Ino. Nandito ngayon, kasama natin. Ayan na, si Arsenio, Jonel, stopping pop for 3. No good, nakuha ni Vesida. Outlets to Macale. Macale flies over the outstretched arms of Kadag. Talaga scoring na. Ayan na si Vesida again, stolen. For 3. Pangalawa na niya yan. Yes, partner, don't look now. This is just a 21-point lead pala. Oh my God! What a shot! What a shot by Consi! That's a spectacular shot from Consi. Ay na naman! Pero si Consi. Ano naman kaya ang gagawin? Ay, papasa na niya. Pero what a shot! Sabi ko nga, partner. Lista mo na yan sa play of the game. Yes, oo, partner. Talaga best plays. Ayan na. Oh my God, back-to-back threes on the part of Vesida. 3 straight bombs. Talagang confident na siya sa kanyang mga tira mula sa labas at this point in time. Campolio for 3 again. No good, pero andun si Kadag sa ilalim. Kadag scoring for 2. And Kadag now connecting very convincingly sa ilalim after those rebounds and maganda yung putback niya. Ayan na si Kadag. Short jumper, misses the shot. Even trying to hit that one from the perimeter. Partner, is this the last game of both teams talaga? I guess it is. Yes. Yun ang partner. Despite di nga sila nakapasok sa ating Final Four, but still, kudos to this team who participated talaga. Maraming salamat talaga sa pag-participate. And syempre, yun na nga. And ang importante talaga dito, nag-participate. And pinakita kung showcase nila yung talents ng mga tao dito sa Camarines Norte pagdating sa basketball. And they tried to be a team to reckon with. Yes, ayan na si Consi again. Consi attacks and scores for 2. Obvious naman, partner, na nag-enjoy itong mga teams na ito despite the fact na wala na nga silang kasiguraduhan sa semis natin. Pero talagang ramdam natin na na-enjoy nila itong liga natin, yung season 1 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Pero ganun pa, parang gusto ko marinig mula mismo sa kanilang mga bibig kung gaano nila na-enjoy ito. And look at that. Talagang giving the fans. Enjoy talaga si Consi Tejada. Kaya na si Macale again. Trying to add his scoring pagdating dito sa San Lorenzo Ruiz side. And yun na nga, partner, we're just waiting for the final buzzer. Pero sabi ni Consi, i-score pa ako dyan. Yun na, muntik na.
Yan na si Makale. Hintayin na lang natin ang ating final buzzer and final score. And what a season for Daet and San Lorenzo Ruiz. Sayang partner, Daet has a slim chance of entering sana yung Final Four, kaso medyo hindi lang sila lang pinapos. Malaki rin sana yung expectation dito sa pangkunan ng Daet. And so as San Lorenzo Ruiz, kaya lang talagang ganun ang liga, talagang mamamayagpag yung talagang teams na talagang mas nakapaghanda. There you go, that's the final buzzer. Final score natin, 115 to 92. And what a convincing win on the part of Daet talaga. And congratulations din on the part of San Lorenzo Ruiz for participating and giving us a brand of basketball ng mga taga San Lorenzo Ruiz. Convincing win for Daet and an admirable game for San Lorenzo Ruiz. Alright, so congratulations on both teams na lang. Tapos na ang kanilang participation dito ngayon sa ating Ako People Cup Camarines Norte. But sigurado tayo na patuloy pa rin yan na susubaybay sa mga pangyayari dito. So again, maraming salamat at kupunan ng Daet at ng San Lorenzo Ruiz. And that also will end our Game 2 ng ating triple header for tonight. Dito po sa ating, again, the final day ng ating elimination round. Abangan po ang susunod na laban, ang Basud. Yes, the home team. Home team. And, kontra sa mga taga Vinsons. Alright, so ito po sa Kapa Morgan and Wadi Jan Banselier. Maya-maya babalik si Coach Paul Sepe at makakatandem ni Wadi. Kaya pa ba, Wadi? Kayang-kaya? Oh, matik yan. And yun ang sinasabi natin, partner, na talagang kumbaga nabigyan tayo ng opportunity talaga. We're enjoying talaga what we are doing. So maraming salamat sa mga bossing, kay Boss Russell, kay Bossing RJ, and kay Commissioner Lloyd. Maraming salamat. Walang katapusang pagpapasalamat. And syempre sa staff and crew ng IMBC headed by Christian Calleja. The crew and the staff talaga mababait and yung sarap katrabaho. Yung IMBC po ang namamahala sa coverage ng Ako People Cup Camarines Norte. Sila po yung yan, mga tao behind this beautiful na napakagandang coverage, ang IMBC, Infinity Media Broadcasting Company. At we're just waiting for Miss Barbie Floriano na makapanayam yung ating magiging kasurog player of the game na sa tingin ko isa sa pinakamalaking kandidato ay si Justin Sentin. And so as kung nanalo sana yung San Lorenzo Ruiz, we have the Balani Brothers. Yes. Pero siyempre kukunin yan sa winning team. So I guess the perfect choice or maybe the perfect pick it will be Justin Sentin. So makikita natin yan. Congratulations, right? Sige. So in just a few minutes or maybe seconds na lang, Wadi? Yes. Ipapasa natin yung time para kay Bambi Floriano. And yun na nga, maraming salamat. If you're free, pwede pa kayo. It's already 7:30 pero yung iba sa atin siguro tapos na kumain. So pwede tayo magpahinga at mag-siesta dito sa napakagandang Basud Sports Complex. Maraming mga tusok-tusok dyan, partner, sa labas. Oo, nag-enjoy tayo kanina. Oo. Lalo na ang ating kaibigan na si Joey. Ay, oo, talagang grabe yan si Joey. Every break ay talagang babalik ako. Parang gusto ko na rin bumalik doon. And yun na nga, partner. And siyempre maraming salamat from the strikers natin, yung mga sa venue. And siyempre si Coach Paulo, who is always in the venue. And si Paul Redoblado was been helping us lately. Lahat ng mga kasama natin, yung ating medical team headed by Captain Sanggalang. At eto na, batunan natin kay Miss Barbie Floriano para sa pagtatapos ng ating game presentation for our Game 2 dito sa ating last day ng elimination. Miss Barbie, pasok! Thank you for that, Kapa Morgan and Coach John. Right beside me is our Kasarog player of the game, Justin Sentin, jersey number 17, who gained 27 points, 4 rebounds, 6 assists, and 1 steal. Congratulations, Justin and Team Daet. This is the last day of elimination round. Kamusta naman ang iyong Ako Bicol Cup experience? Masaya po, unang-una sa lahat, at naka-experience kami ng ganito.
Now grab your chance para pasalamatan at batiin ang iyong supporters. Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin sa Dait. Yun lang. Thank you for that, Justin. And here concludes our matchup between Diet against San Lorenzo Ruiz. Stay tuned mga kasurog because we still have an upcoming match up between Basud versus Vincents. And this is Barbie Fluyano, your courtside correspondent.